Welcome to Meg's Kitchen, and our Meg's meal for today is kimchi. The cabbage, Chinese cabbage, and wash it and drain it. Sprinkle those salt in each of the leaves like that. After that, you just let it sit for 2 hours to dehydrate. But every 30 minutes you have to turn it like this. Yeah, so you can distribute the salt evenly. Do this for 2 hours. If it's still crunchy, you can't use it yet. While the cabbage is dehydrating, we can make the porridge. 2 cups of water, 1/4 cup of glutinous rice flour. Make sure they're in low heat. When it's thickened like this already, you can add the sugar. You can use white or brown. A little bit of salt. Let it sit for a bit to cool down. After every 30 minutes in 2 hours of turning, you can wash your cabbage. Make sure you wash all the salt. Now we're gonna make our puree. We need garlic, onion, and ginger. I add fish sauce already, so it's easy to mix. It should look like this. When the porridge is cold already, you can mix it with your puree mixture. Otherwise, the mixture will be watery. Now you can add your red chili pepper powder and mix it. Make sure you mix it well. Now we can cut our veggies. You can use ordinary radish or Korean radish. You can cut them into strips or cubes, but I like it better with strips. Same with the carrots, you can use strips or cubes, but when you do strips, make sure your other veggies are strips. When you do cubes, others will be cubes too, okay? So it's uniform. Same with your green onion, okay? Voila! All veggies are chopped. Now you can just mix them like that. And then mix your paste. Mix all together like that. Yeah. When everything is evenly mixed, you can put your gloves on and put everything together like this. Spread that mixture to each of the leaves like that. Yeah, and everything just make evenly distribute to every leaves, okay? You can actually cut the stem like that if you want. Some like it like this. It's up to you. It's your style. As long as you distribute all the paste evenly. Or you can do like this. Or you can cut them into squares like this. Actually, it's up to you. It's your style. It's all gonna go to one place anyways. O ano, Raquel, nagustuhan mo ba ang video na ginawa namin sa iyo? O, yan, yung recipe request mo na para dyan sa kimchi na yan, ginawa ko dali-dali kong kinuha doon sa lumang baul ko ng mga videos, inedit ko at yan, natapos ko rin ngayong araw na to. As I promised sa iyo, ang video na yan ay mapapanood mo na. Ito na pala yun, ha? Ayun, sana magustuhan mo. Huwag mo kalimutan namang i-share sa iyong friends and family kapag nagustuhan mo ang video na ito. At
ganun din, i-share mo rin sa amin ang naging experience mo. I-comment mo na lang down below kung naging masarap pa ang recipe na shinare ko. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and comment sa aking YouTube channel pagkatapos nitong video na ito. Maraming salamat. Hindi pa pala ako tapos. Meron pa pala ako yung mga nanalo for this week. Kasi nag-announce na ako last week. Pero ngayon, yung mga nanalo for this week. Usually kasi, kung kayo po ay regular sa aking YouTube channel, nag-announce po kasi ng, hindi ko yata na-announce yung Feb. So, i-announce ko na lang. Isingit ko. So, yung Feb, meron po kami nanalo ng Feb. Tapos March, instead na isa lang. So, ginawa na po namin marami kasi nga dahil po sa COVID-19 at chuchu. So, ito na ang ating winner, si John Jeffrey, na fan sa aking page sa FB. Diba sabi ko naman sa inyo, mag-random pick tayo dyan. Ito siya, si Jeffrey. Nag-subscribe din siya sa aking YouTube channel. Kaya salamat, Jeffrey. You deserve naman this talagang 1,000 pesos para maibalik naman sa'yo ang support ang binigay mo naman sa akin. Ako naman ang magbabalik din sa'yo. Ayan. Si Mary Joy, na kahapon ko lang nakilala sa GC. Siya po yung isang random. Na-interview ko po siya, tapos nagkausap-usap kami. And I find her so sweet and nice and honest. Kaya natuwa po ako sa kanya. Kaya pinili ko po siya, isa sa mabait na bata. Kaya ayan, nadamay siya. Siya yung isang random ko. Ayan. Madadatahan ng 1,000 pesos. Abangan niyo po yan. Yung mga member ko sa page at saka yung mga subscriber ko. At lagi din po kami naghahanap ng mga random. Hindi na po namin ina-announce kasi wala naman po sila sa FB. So yung may mga kakilala, yun po sila po nag-refer na ito kailangan talaga ng pera, tapos pinapadala po namin talaga. Sana maging inspirasyon din ito sa mga taong mayroon pang trabaho, may sobra pa, buhay, healthy. Subukan nyo rin pong gawin yung mga ginagawa namin. Nag-share kami kahit 500. Go guys, kasi diba, marami kasi nawala ng trabaho. So, kahit maliit lang, malaking bagay na yan. Malaking tulong na rin yan sa government. Para Presidente Duterte, natutuwa po ako sa inyo kasi you are trying your best. You are trying your best. Hayaan nyo na lang po yung mga basher nyo. Pero naman po talaga, kahit naman sino po yung nakaupo dyan, ibabash naman po nila. Sila po kasi magaling. Sila lang. Hayaan nyo na sila. Basta kayo, ginagawa nyo naman yung best mo. Eh, naniniwala naman po ako na nararamdaman ko naman po yung sinceridad nyo. And sa panahon po kasi ngayon, sino ba naman kasi ang gagawa pa dapat ng mas dapat hindi na, diba? So hindi ko din mag-get kung bakit yung iba ginagawa pa ng issue. Eh sige, para sa akin ginagawa naman talaga ng gobyerno. Kahit sino naman po talaga umupo dyan tsaka kahit sinong bansa na leader ngayon, talagang hirap. Hindi talaga ganun kadali ito. So, imbis na mag-criticize, tumulong na lang in your little ways, like tulad ko po, dinodonate ko po yung maliit na sweldo ko para po makatulong sa iba. Ganun na lang po yung gawin nyo kaysa mag-bash kayo, ganun, or mag-criticize. Yung productive kayo sa ibang bagay. In a good way, right? Yun, wag mo for protest kasi kawawa naman yung bansa natin. Wag na lang yung presidente, yung tignan nyo, yung bansa na lang natin kasi kung hindi ko tutulungan yung president natin, di wala pong mangyayari, di ba? So, yun lang po yung point ko. Wala po akong pinapoint out na ibang politician or whatever. Kaso lang, dyan na di ba? Alam ka namang ito pa yung time na mag-exert ka pa ng effort para mag-bash, di ba? Na-announce ko na. Ayun, be safe guys, be humble, keep on trying, sana matapos na ito. Kaya natin to, nalalagpas ito guys. Kaya magstay lang kayo sa bahay, utang na loob. Yung wala namang gagawin, please lang magstay na lang sa bahay. Wala namang gagawin importante sa labas, magstay na lang. Kasi yun na lang, nakatulong na talaga kayo. Promise.